Wayo kinayo kalkalpas mi nga nagbatab nila kay. Adi batab nga ay. Agkat katawa kami ta. Kwat, pirmi nga nagpudot ti pinamayan na nga ay. Adi nga isakak pa lang nga madi nga maka apan di bataban. Katawaan na. Tapos intugaw ko nga pirmi nga nalamaw di uki. Kuna na kay don't worry ko na naman. Pati at itlog ko nga boiled egg. Boiled egg. Right, love? Your etlog? What happened to your etlog in the bathtub? Boiled egg. It's already boiled egg. Kini na. Permi, nga nagpuro pinamayan na. Titigam gamitik na eh. Diba? Kinatang nila kay. Ayun na. Kasla mo nakakinkinis ka noma. Filter gaya. Kunak mo ta. Kunwari mo. Hanggang may Playflex di kito ang product nang hinaw kinina na. Makiuso ka numot diba? Sige. Kasta ka numot tama buy-buya tayo nga rin tulad gaya-gaya. Diba? Tapos pasatan nga kadarabi nga kastoy kinina na nakadado nga trabaho tatala nga ta destroy nga rod kata di ay bag nakadaktil nga ay bag ko no one filter permi nga naka ay bagin na okay na basta sana pumintas kanumot tapos papaypayam kanumot kunkundet tapos cream basta how much is this all of my makeup loves nangina ka now hindi na kaya tibagano tagmamanaw okay. No. You don't want to tell me how much secret ko na okay too much love will kill you. No. Charlotte's magic cream ko na ganun tagmamanong nga ta i-search you man okay nina na magic baring kwa kano karupa no kakano ate filter no kan numalpas kong magamit kitan tayo ano nakarugam gamit filteran kunana magic nga raw i-update kayo no karupa kate filteran make sure loves if I'm using this in the end of the month I'm gonna be no need to filter na kasla may peso ka naman filter lang day tao ano gila na gusto yun ako makapinda sa akin